So, buksan na natin yung power supply, guys. Yung galing na binili ko dito dahil sa mga stores yun, guys. Salamat marami. Grabe. Meron na tayong power supply na pang matagalan at di na generic tulad na nandito na ngayon. Nagamit natin pero hindi pa natin ikakabit dahil nga wala pa yung mismo nating case. So antayin muna natin yung case natin dumating. Bago ilagay itong basta ilipat lahat yun. Bago ilipat lahat. So may resibo, good na good. May resibo sa kung may kung masiraan man tayo, may proof tayo sa kanila na resibo. So tabi natin to. At here's it, guys. Ito na ang Corsair CV650 watts, guys, na power supply sa ating computer na bagong bago. So buksan ba natin? Sa tingin ko, buksan na natin. Para minsan na lang. So, ito siya, guys. So ito, guys, tong power supply na to is 80 bronze. 80 bronze na siya na power supply. So matipid na siya sa kuryente, hindi tulad ngayon na naka-generic na power supply. Ito pang matagalan na mas matipid pa sa kuryente. Mahal nga siya, guys, pero mas matipid to sa kuryente. Bawing-bawi sa kuryente, guys. So buksan to. So ito lang naman, may bagong-bago talaga, guys. So ito yung laman niya. Important information na kailangan nating basahin. Syempre, di tayo maano sa mga components na ganito. At grabe, napakadami niyang bubble wrap, guys. Ito yung mga wirings natin. Ito yung pansaksak. Uy, ang kapal niya, guys. Sobrang kapal, napaka-good. 4 PSU, okay. Kinakabahan ako ba dito natin? Kinakabahan ako ba din? Bigat niya. At here is it, guys. Ito na yung bago nating power supply na CV. Lang, awit na yan. 650. Ito siya. Ba't namatay ilaw? Awit na yan. So yan, guys, assemble na natin yung power supply muna. Wala pa kasi yung case and baka next week po yung darating. So yan, guys, kasi yung power supply natin is parang naghihingalo na, kaya i-assemble ko na siya and hopefully kayanin. Let's go. This is my first time na mag-assemble ng ganito power supply. Bronze. Mira. Oh my God.
Napakagaan ng generic ESU. Napakagaan. Kaysa sa original na power supply. Naman. Asan yung dumating kahapon? Ito. Napakagaan. Ay, tinapon. So yun guys, napakagaan ng generic ESU. So yun guys, yun yung wirings ko ngayon. Hindi ko alam kung tama, wala nang mapaglagyan. Wala pang lagayin yung kaya dyan muna. Guys, nakikabit ko na yung power supply. All good siya. Ayun kita nyo, wait lang. Ayun yung Corsair na natin guys, kulay itim. Oh my god, let's go. Ayun na siya. Bawal. Ayun na siya guys, welcome. New power supply. Let's go! Pangit ng wiring kasi pangit ng case natin. Pero pag dating ng case, goods na pa natin. Yung mga cable links dyan. Let's go! So yan guys, dumating na yung case natin. Na Phanteks CG80. So unbox na natin. So this is the glass, nakapansin-pansin. And this is the case guys. Yan. From Phanteks CG80 guys. Ito yung na, Phanteks CG80. So kunin muna natin yung luma nating PC. Lagyan muna natin dito tapos disassemble.
Ang kaganda. Itong case na ito. Ay, napakaganda. Kaya kailangan natin tanggalin ang kanyang plastic. Unahin sa likod. Iulit sa harap. At tapos na tayo. Nakaprosido tayo dito. Nakatong. At ito na siya mga kaibigan. Kung saan kitang-kita nyo na ay napakaganda. Nagkinalabas siya. Grabe naman yun. Yun, no? Maraming salamat sa mga sumusuporta kaya natin na bili itong case na to at na-upgrade natin yung PC natin dahil sa mga star senders at saka syempre sa mga sumusuporta sa atin. Kahit walang stars guys, kaya nyo, walang problema yan. Basta't may sumusuporta kahit walang stars, maraming salamat sa inyo. At saka God bless sa inyo dahil yun nga guys, napakaganda ng case natin. Soon, mapapaganda pa natin yung performance yan kasi kulang pa yan sa performance at saka sa gaming chair guys. Tignan nyo naman yung gaming chair ko at napakalupit ng gaming chair ko. So yun guys, dito na ating vlog. So ako lang yung nag-ano nyan. Ako lang yung nag-assemble nyan mag-isa guys. And nakita nyo naman sa wirings kanina, medyo nahirapan tayo, medyo tricky. Pero yun nga, nagawa naman natin na maayos. Na i-test ko naman, kaya di tayo nakapag-live kasi tinest ko muna baka mali yung wirings or ano, etc. o ganyan. Kaya di tayo muna tayo makapag-live at nag-vlog muna tayo ngayon. So guys, ito yung setup natin yan, no? Ano naman, ayan siya. So yun guys, itong power supply na tong nandito, dahil din sa inyo yan, pati itong case na to. Maraming salamat sa mga sumusuporta. At hanggang dito na ang ating vlog guys. So peace and out and thank you sa pag-like and share at pag-subscribe. At kung di ka pa nakapag-follow sa ating page, may Facebook page tayo, lagi tayong naka-live dyan, James Kevin Lim. And see you in the next vlog guys, siguro next month pa. So yun guys, peace and out and ingat lagi. Stay safe. Bye-bye.